Okay. Buta na Halon. Okay, hello guys, this is MACKooltura and welcome to my channel. Yeah! And here with me, yeah, Milky. Yeah! Okay, so bagong gising pa lang po. Bagong gising, di ba, Kay? Bagong gising? Pakita kay sa munawang, Kay. Dito siya mapapakita ng mukha dahil wala pa siyang ligo. Okay, so wala pa kaming agahan. So yung gagawin po namin ay kukuha kami or magluluto kami ng pang breakfast. So ang kukunin natin ay anong kukunin natin, Kay? Talong. Okay, talong. Ang talong ni MACKooltura. So kukuha kami ng mga talong para gagawin naming tortang talong. Punta tayo sa ating maliit na garden. Mula tayo. So, andito kami sa aming munting garden. Marami pong damo yung garden namin. So, ito yung mga sibuyas namin dyan. Maliliit na sibuyas. Tapos, may mga sibuyas pa dyan. Ayun. Ito yung siling espada namin. O, tingnan mo. So, ito yung mga talong. Maliliit pa yung iba. So, maghahanap tayo ng talong. Ito, medyo hindi pa to Okay, so ito. Kukunin na natin ito. Ang talong ni MACKooltura. Malaki na yung talong. So, kukunin natin ito. Yan, dalawa na. Okay na ito. Kukunin natin ito. Tatlo. Tapos, ito pa. Okay. Apat na. Okay na ni. Okay na ni O, diba? Ang laki, ang daming talong. During quarantine, tinanim ko po yung mga talong. I think by April yata tinanim ko to. Tapos ngayon, ilang months na ba? So nagbunga na rin yung tinanim ko. Ano to? Kukunin ko to kasi baka mahihinog to. Ito. Aray. Okay, marami na yung talong. Ito pa. Tingnan mo. May gulang naman yung uban. Hindi na po to pwede. Hindi na to pwede. Matigas na ang talong. Kukunin na lang to. Kukunin na to. Okay. Okay. Iba yung species ng mga talong na ito. Tinatawag namin itong talong na stripe. Stripe naman talaga siya. Violet at saka puti yung kulay. So ayun. So ito po yung mga talong namin. Pagkatapos nito ay lulutuin na namin torta. Torta. Unsaon kay? May mga talong po kami na hindi stripe. So kukunin na lang po namin. Talong na puti. Puti to, green man eh. Pero tawag naman sa amin dito na talong na puti. Hindi naman to puti. Green naman to. Ito yung napakalaki Diyos ko, ang laki ng talong. Kulang ba? See? Mas marami pa po. Ayan. Daming talong. Actually, maraming talong guys. Ayan Aray, halaka. Maghugas po si Milky ng talong. Okay, mabuting bata. Mabuting bata, di ba, Ki? Ikaw ba ay mabuting bata, Ki? Delivery talong. Ang daming talong, Ki. Maraming talong, Ki. So, magtugsok-tugsok na may para di daw mabuto ang talong. So simple, tusok-tusok lang yung kutsilyo. Ilan na? Upat. Okay, so ang gagawin natin sa talong. Ato nagsugbaon. Buta na Halon, paig na. Okay na nake, naluto na nake. Nasugba na nake.
Dagan na lagi naluto, okay. Ito ning panitan. Kasi dito panit. Okay. Ayun. Okay, so dahil lalagyan ito ng itlog, wala tayong itlog. Ikaw kinaka-itlog? So wala tayong itlog, kukuha tayo ng itlog. Saan tayo kukuha ng itlog? Maghahanap tayo ng mga inahin. Mga tag-itlog sa pugaran. Wala. Na itlog oh. Mga tag-itlog diri. Pa pila ikuhaon ma. Pila ikuhaon. Tulo. Okay, tulo ka buhok. Bisaya nila may ning itlog. Ako igsoon nga straight of buhok. Yeah. Yeah. Salamat kayo sa paglungag. Okay, wow. Okay, so huling talong. Yeah, luto na. Yay! Okay, so naluto na yung ating tortang talong. Kaya mga ta. Okay, mga na ta. So hindi kami ang nagluto, pero kami yung kakain. Sige daw, tilaway ko no kay. Tilaway kayo niya. Ang namin kung kapasar ba yung luto ni Masil. Sige. Lami di ay. Sige, ito na. Kamu nalimot doon. Okay, so masarap. Masarap. Okay, see you sa next vlog. Bye-bye. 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 Ito yung pamangkin ko, oh. Pamangkin na. Kagaya ni Mimiya yung ngipin, oh. Kagaya ni Mimiya yung ngipin. Shout out kay Jesus Tentativa. Very black.